Yun, dupag pa lang hapon. So, hapon na naman. Marami pa tayong tinitingnan dito sa bayan ng Santa Maria. So, ang dami pinapakita dito ng ating mga bagong kaibigan, bagong kakilala dito sa Santa Maria, Pangasinan. So, ito pang kaut, Ijet Joel. And please like and share po and subscribe naman po sa aking channel. Sa uh, pakihit, pakihit, din po ang notification bell upang maging updated po kayo sa susunod kong mga video. So, ang tinitingnan nating property dito along barangay road cemented road naman siya. Pero ano lang, um, single lane siya, single lane. Siguro 3 meters, 3 meters to. O, tama, 3 meters lang. 3 meters cemented road, pero may possible namang lumuwang to kasi along irrigation po siya. Kung titingnan. So, ayan po siya, along along irrigation po. So, pag ginawa po ito, siyempre, uh, lalapad po ito. Kambaga lalagyan ng daanan ng irrigation. So lalapat po itong proper, ah itong daan. So possible magiging ano din to. Um 5 to 6 meters kasi para kasya po yung dalawang sasakyan. So ito yung boundary ng ating property. Ayan. So naputol dito yung cemented road. So napakaganda ng tubig dito. Ang linaw. Ayan, napakasarap maligo. So dito yung umpisa ng property. Dito yung boundary itong part na to so napakahaba po ng frontage ito siguro nasa around um, 70 meters frontage at uh, maraming kabahayan dyan eh ewan ko lang kung mayroong makukuha na na malapit na kuryente maraming poste ng kuryente dyan pero hindi ko alam kung pwede na yung kumuha dyan sa part na dyan so siguro doon doon sa part na yon pwede so hindi ko lang alam kung ilang metro yung layo ng pagkukuhanan ng kuryente. So dito sa part na ito nagganon po siya hanggang doon. Ayan, so malapit lang. Tapos nag-c gumanon siya. So mamarkahan ko po sa aking drone dito sa um, aking video ay sa aking sa aking aerial view para po makita po ninyo. Kasi ito po ay ano lang to ay eh, uh, kumbaga <clears throat> hindi natin mapapasyalan doon sa dulo kasi nagganon naman siya doon so ipapakita ko dun mamaya kung paano siya nagganon naman so hanggang dun naman yung frontage niya puntahan natin yung 70 meters frontage more or less so napakahaba ng frontage dito ayan so hanggang dyan so, pero sa gitna yung may hindi natamnan at may time na saging at isang mangga hindi po kasali doon sa property So gumanon po siya So 3 hectares po ito at uh, title naman, tanungin natin kung pangalan po ng ating seller. So, napakaganda talaga ng irigasyon dito. Oh. Kapag natapos to, uh, syempre luluwang tong daan. So, may mga... Uh, kwan po dyan, culvert oh, ay, culvert, yo ano, basta yung drainage ako nakita na parang sisimulan na nila. So, dito sa part na ito, may mga akasya, ayan. Aka kasya na pinutol. So yan, hanggang dito pa rin. Pero hanggang dyan pa rin siya, hindi siya aabot doon. So kahit hanggang dito, tuloy-tuloy ang tubig ngayon sa panahong ito. Ewan ko lang kung dire diretso po yung irrigation dito. <coughs> tanungin natin sa mga kasama natin. So 3 hectares. Uh, titled naman. So ang presyo nito tanungin din natin. So ganun po siya. Sa part na iyan. Ay, hanggang dyan sa may akasya sa aking sasakyan Hanggang dyan yung Medyo madilim na yata <laughs> Ayan hanggang dyan sa may aking Sasakyan ayan Sa part na yan Dito So hanggang dito lang sa may sasakyan Hindi nakasali yung uh, Ano na yun Hindi nakasali yung Hindi na po kasali itong palayan ayan. So punta natin yung Dulo dito ito na mismo yung lupa. Tapos so, hanggang dun lang naman. Hindi kasali yung saging. Tapos ito ulit. Tapos gumanon po siya. Sumamarkahan ko sa drone. Para, parang nagsi kasi siya eh. nagsi nag s Parang ganun yung property na ito. So ito. Dito, gumanon po siya. Tapos gumanon. Gumanon ulit. Pag ganun sa poste na yon, Ayan. Sa poste na yan. Hanggang dyan. Malapit dyan tapos gumanon ulit siya tapos bumalik ulit dito tapos pagganon na siya so pag papunta doon sa pinanggalingan natin so ayun napakaganda ng property na ito dito sa bayan ng um, Santa Maria Pangasinan so nakakapagod mag vlog so ang presyo nito ay tatanungin natin sa mismong seller para po maano po dadaan na namin ngayon at the same time or tanungin ko lang sa mga kasama natin magkano na ko kuya? ay hey, bro? Magkano na to? So ayun, hindi po ni alams doon sa presyo kung sagot niya yung capital gain tax. Kaya tatanungin muna natin yung seller. Ayun yung tubig ko punta po dito. Tapos ilalagay ko na lang po dito sa aking screen yung kanyang presyo at uh, sa aking thumbnail, sa aking description para po makita po ninyo. So ayun, muli itin yung lingkod agent Joel. God bless you all.